may maganda po tayong balita dahil kasi baka may matapos po tayo ng mga kontrata this coming December. May maganda po tayong balita dahil kasi baka may matapos po tayo ng mga kontrata this coming December. And I will present to you some of the highlights of the negotiations that we have undertaken. Maganda po, Mahalang Presidente, dahil kasi talagang nakisama po yung ibang mga countries at saka manufacturers sa Clarion Call na ginawa niyo po. Next slide, please. Mahalang Presidente, yung inyong mga speeches during the UN Convention at saka ASEAN Convention po natin, mukhang tumimo po sa mga puso ng mga countries at saka mga manufacturer. Yung inyo pong sinabi na we are not safe until everyone is safe, na nagpapahihawating na wala tayong iiwan, at saka po yung sinabi niyo po sa UN Convention na if any country is excluded by reason of poverty or is strategic unimportance, this gross injustice will haunt us or will haunt the world for a long time. Every negotiation po, yan ang ginagawa po namin, parang opening statement. And then, natutuwa po kami, Mr. President, marami pong positive results. At ikukwento po namin sa inyo. Ang naging positive result po nito, yung mga may-ari po ng kumpanya, at saka po yung mga country rep, they agree on a strong support on non-profit, no-loss concept. Ibig sabihin po na ibababa po nila yung tinatawag na presyo, katulad po ng ginawa ng AstraZeneca, that they pegged their price to only $5 a shot, or more or less siguro po mga aabot lang po ng 500 pesos po na sa dalawang shot na po yun. And also yung tinatawag nating equitable access for the poor and yung long-term commitment and flexibility of contract. Lately, sir, nakausap ko, sir, yung country rep ng Serum India Institute. At sinabi niya po sa akin po, sir, na sabihin ko po sa inyo na he will comply with RA 9184. At ngayon po ay kinakausap niya po ang pinaka-head office na sa Serum India na hindi po sila hihingi ng cash advance. Ibig sabihin, yung lahat po ng transaction po natin magiging flexible. And he will comply with your guidance na wala pong cash advance. Kasi narinig niya po nung nagkaroon po kayo nung unang panahon na sinabi niya po na mas maganda yung walang cash advance. Siya po ay makakausap po namin siya this coming December 23. At nag-assure po siya na magbibigay po siya ng 30 million doses para po sa atin. Yun po ay yung Novavax. This is an American brand na gagawin po sa India. Ganon din po yung AstraZeneca. Hindi po tayo binitiwan ng AstraZeneca. At baka this coming next week, either December 28 or 29, inaantay lang po namin yung Ministry of Health regulatory authorization ng UK, at pwede na po namin pirmahan yung kontrata. Ito naman po ay 20 million doses at 10 million doses for LGU at saka po sa ating private sector. So all in all po, kung magkakaroon po tayo ng pirmahan this coming month, meron po tayong 60 million for the second quarter at saka third quarter.